Welcome back sa aking gataan. Nandito ako guys ngayon sa Legazpi City. Ayan, yan o. Bumili ako guys ng order ng customer. Yung dalawang cellphone na order ng customer. So naglalakad ako ngayon kasi babalikan ko po si mama. Andun. Tingnan nyo guys yan. Yan. Yan po. Nandito ako ngayon. Nakalabas yung ano sa syudad. Nakalabas yung ita. Ayun guys. Yan ang buhay ko ulit. Sinare ko lang po sa inyo. O yan, nagpipilad lang ako. Walang payong. Kasi iniwan ko po dun sa may sa baggage section yung mga dala ko kasi ang bigat. Bibili pa si mama. Sasamahan ko siya. Nakabili na ako guys ng dalawang cellphone. Tapos maya maya may bibilin lang po kami. Guys. Ayan guys, mama ko. Ayan guys, yung mama ko. Oh, gay ka. Ay, mama ko. Nagantay, oh. Ay ka, mama. Ayan na. Napagod na, tingnan nyo guys. Oh. Wala ka ng chinilas, ma. Tingnan nyo guys, oh. Diniwan niya yung chinilas niya, oh. Napagod na kaantay sa akin. Tara na, saan tayo punta, ma? Guys, punta kami dun sa kabila ni mama. May bibilin pa kami. Ayan, mamaya ulit. Ito para rin po. Ayan guys. Punta kami dito guys sa 101. May bibilin kami dyan guys. Ayan. Ayan. Ma, tawid tayo ma. Tatawid kami guys ni mama. Diyan maiinis Jollibee. Hi sir. Diba? Ang gwapo ng ano dito. Dito na tayo ma. Iwanan talig di. Arin. Iwanan muna namin guys. Yan guys oh. Punta kami dito guys. Bibili kay mama ng lagay ng plato. Kita mo. Mana ma? Dito guys. Bibili kami guys ng ano ito malagay ng plato. Yan. Diba? Ang ganda ng mga teddy bear oh. Dito mga plato. Hapon na kasi guys. Hindi na kami makabili ng ibang bibilhin. Yan na guys. Yan na napili ni mama oh. Planggana. Ayan. Planggana lagay. Ano si mama nataran. O pili na mahalunan ma. Mahalunan. O ni 75 ma o. Ini 108 malon. Ito 78. Mas magayon nga ini tada ito dito guys hindi agad do napuputol. Ari pura nung May inorder ako kay Ate Irene hangin.